One day sa araw, 3 bituon dito, ang lalaki ay nag-iisip na siya, naguna-una siya, bisag wala siya pang una-una, at sa puntong ito ay may pumasok na sa kanyang isip, kaya hindi na siya padugay-dugay at lumakaw, at dito nakita ang kanyang brief nga lost thread, at sa puntong ito ay lumakaw na siya, kaya wala man siya motor, namang motor sa silong ya, batuan man ni diri, at sa puntong ito, malapit na siya dito, para mangawat na siya tanglad dito, kay mag-tutorial man siya kung paano ibugkos ng tanglad dito, at ayan na, target lock ng tanglad na kanang silingan dito, at sa puntong ito, hindi na padugay-dugay ang lalaki, at kaya kumuha na siya, inibot na yung tangla dito at napakagamay lang kinuha niya kay baka masakpan siya ba, gamay, maliit lang yung kinuha niya kasi mag-tutorial man siya yan. At ayan na, lumakad na siya, umuwi na sa kanilang bahay dito at ayan na, umabot na siya dito at yan, pinakita na niya yan. At step 1, linisan mo na ang tanglad, pagkatapos putulin ang sa taas, sa tumoy ba, tapos baliin, iikot-ikot, parang ikaw, pinaikot-ikot lang niya, agay, pastilan mo, na, pagbubuon na lagi. At ayan na, kita niyo yung butas na yan, may buslot man dyan, ipasok niyo yung dulo ng tanglad niyan, at ayan na, napakadugay man yung ipasok yan, lawayin mo kasi. At ayan na, ito na, finished product, at hindi pa yan, kulang pa yan. Alam niyo ba anong kulang? Ang pares ng tanglad na yan, ito ang manok ni Papa dito, at ayan na, ito, napakasarap ng sabaw dito, lalo na kung magtanglaran na. At dito, sinabihan ko si Syra nga, tanaway bululu, basig mabot, kay maimpastaan eh. At ayan na, lumakaw na si Syra doon, at sabi ni Syra, wala man kanyang lulo, kay ayan, lumakaw. At dito, babay manok, ihaw na ka, sa tanglaran na ka na mo, babay.